Actually po, preparation po, nung time na yun kasi halos kakabalik ko lang ng work nun direct, diba? So medyo mentally din, preparation, sinet ko yung isip ko na bago itong papasukin ko any movie. And gusto ko nga kasi ma-experience yung sinasabi nilang tataksomes. And the experience ko naman worth it. Yung sa accident naman po, hindi naman po maiiwasan, pero ito siguro yung film na hindi ko na-feel na may accident because parang feeling ko parte siya nung ginawa namin. And isa siya sa mga memorable experience for me because yun makikita mo yung passion ng bawat isa. Parang ang feeling ko, why will I cut yung passion ng bawat isa dun sa eksena niya dahil lang matusok ako. So parang feeling ko, mamaya na lang tayo mag-usap, malayo ka naman sa pintura. Parang ganun yung mindset ko. And siguro dahil pag-usapan na rin yung accident, merong isang scene na alam mo direct yung nabato ako sa table. Yun, medyo may fear lang akong naramdaman doon. Kasi nung na-itcha ako sa table, pag napanood yung likod ko tumama, mali yung pagkakatama ko, hindi ko siya na arte ng alalay. Medyo binigay ko ng todo-todo yung katawan ko. Eh, sa bigat kong to, sumama ako sa likod. Medyo lumamig sa parang nagkaroon ng ground yung buong katawan ko. So medyo natakot lang ako kasi baka mamaya sa sobrang may nangyaring accident talaga na hindi ko na reverse. Pero wala naman. And ang swerte ko naman na lahat naman talaga nakadugtong. Siguro yun din yung pinaka-masarap na experience ko dito. Kasi doon mo nga mararamdaman na kapag na-enjoy mo yung trabaho mo, makakalimutan mo na rin as a person, as an actor, yung safety side. Kasi nandun ka na sa moment. And siguro pag napanood nyo yung film, lahat kami may mga kanya-kanyang kwento. Especially kay Kong Arjo, ang dami na rin experiences ng mga almost accident din. And we're just lucky na lahat naman kami safe and na-enjoy lang namin lahat ng naging journey. Tinutulungan ka ba ni Direk Coco din sa mga advice sa mga schools? Siyempre, kailangan kong magpagpaturo sa mga ba't ka na tawag Hindi, ano ko yun master ko yun So, syempre, magpapaturo ko. Kasi lagi ko kasi siyang binibiro na manager ko siya. So, papaturo muna ako sa manager ko bago ako sumawa. So, blessed lang din po ako na nakakapagtanong din ako sa kanya. Okay, thank you.